Dapat di mo yung kabel di towel ano? Dalan dito. Amboy, papanam. Papanam. Ay. Ibagam to na pangkapalingki atag pang ipa. King, dito ka lang, King. Ibang may ading mo anak. Ta dito dalang. Oh, minute. And eyes and ears and mouth and nose and let's slow down. Alam na may kuya din. Guys. Panagpapart nila dragon din. Handa nga umay day? Handa umay? Siba ko malo. Day? Ni isang na.
yan? Ay, nalaman pa. Ano yung dinating ko dyan? Ano dyan? Yan, shout out po. Pagkapi ka man ng alam. Kape? Ikaw malulata. Ini umot kita. Ilan mo pa ba dito? Carlo! Dilan! Kanya ko na natin. Ay, gawin ka ng papa ni. Kanya ko na natin ito. Eh, kanji nak manda ka surutan dagi ta babasi. Silang tuman siya surutan dagi. Isipan sila. Last. Dilan, no! No, abalo ka laaw. Tara na di Madong. Ibisi mo na. Mapapain. Ikaw pa kumanta, Carlo? Ano ba ang natin? Dilan, Dilan! Dilan! Hindi, kulay na. Why? Kulay mo. Dilan na parang margalo. Nagdubra ka lang nun eh. Ni na kuha niyo pa dahil ito yun. Hindi pinasira niyo ko mo dito eh. Nagbara. Sobra po. Ang nga masubro ng bagyo.
Aman na lang. Adi natin problema. Pati dito sa amin. Kung parang kiniisunuri ka na labasik ko mga sir. May pa, kasi yung gano'n dito linong ng ano. Oh, nagadungadugto-dugto yun. Wala na. Kaya ta, ate garod linong na. So, garad ko mo pinaglalaba ko ma. Un ani, at takas tanu. Manang nasamit ka. Basta di ka. Kung may, ay matapawan! Matapawan, makuan na, magulod na. Agar na dali na. May ang kung maka, ano ako kayo, di ba? Bago na yung oras nila. Unang iruwangan na ate. Di pa ta pangalan. Okay lang, safety mo di kayo ano. Sa bagay. Tapos nagpudot. Pag nagbigisan yung kitang ko, nagpudot ka lang to. Pagamin, dito eh, na sarap. Nakubog. Kada ko. Buri ka malungla. No. No. Bagang ko ay balo. Bagang tula ang natanong. Wala akong ibang maialok eh. Kasi dito. Ipagit mo dagita ko anak, dagita ay ayam yo. Ang gamit ko.
Sige lang. Kailan kami suot ka? Tapos pagkalimanong mo. Landek. Ay, landag. Lawan nung no, sardan. So, uminom ka dito, masapol ka pa lang mapainom. Ibusang manan. Bakit mo kape? Pa, ano naman kayo kape? Ano, nagadulang. Ano nga pulpul? May sapay.
inuwan. Picture lang sa mukha ng asin. Alam ba yawa mo ang tawagin natin? Yawa. Awat mo. Yawa mo. Ay, ayaw kami aling mga. Ipaigit mo ito ta remote ang ayaw mo ni Kinga. Ilukat mo ta electric pan dito, Joy. Iyan? Iyan? Kagakas kasi na yun naman sa mga lamisan. Yung mataping-pindutin Sabi naman. mo identik wa, mamaminsan kay MT, hanggang dito gaw after di ka pagiragang ni Jambe. Sige na nakagari-hagar mo lang. Amboy, pagkatangat ko man napang ka. Cheese. Hindi nakakasabi yung Sige, hanga nakahagari, sabi mo dyan, trabaho si cabinet. cheese. Di nakakarton amboy aja makas ka na. Sa singer nga.
na lang yung pinagtitayaan din din eh. Gasing ka dyan sa kanya. Wala, hindi kumain. Ay, lababo. Kaya naman niya. Itutok na kami, paikot na. Ito itong patay ko yung mabandaan. Bilan? Ayan. Hoy, hindi ba? Uy, ka ba nalaan din ko?
Thank you. Kami. Alialis naman ng burger kaya. Pasok kayo. Pasok kayo. Yan. Tapos hindi may sabi, may sanadi niya may may quality. Pero lang ay naan pa kasi. Nasa My friend, hello my friend. I'm cooking spaghetti. Oh, tapos, Joy Joy.
Aksara daw. Nagdala na schedule. By step one. By stop. Awan tadi kayak kalau kasih data sama mau kalau kali data sama itu kan anggaran dia kayak kita kayak Hindi pa alam na yung kanila ba? Labor lang is ba? bawa TP lang rugi ako. Nakakit eh. Jason, awan ti sibuyas ngayon nalayaw. Oy. Hello, thanks po sa pagtambay. Paki-share na lang din po ang ating live stream, guys. Ay,
Ate ko na mo Joy. Hindi na pa yung mutag ate daw to eh. Kamu mo tigala ti danang marita ni dabaso. Ate ko na buhay. Nupi asin na ati ubing. Yun nagmuha dati charger ni Papa mo ni Joy. Joy, naman di pagsaban ng bigyan. Kulay mo kasi. Inaw. Patakam, diyan medyo kulay blue mata ka plastic basta niya. Radyo di patakam. Ako nga puti ko kulay diyan. Hindi na kay kabit ni ngayon integrate ko. Isabang natin magsagot tayo.
Joy, kitaon ni abing mo. Parang gravity.
Ay, magbabalag mo yan. Oy, King Kong. Ilukat mo man Daddy Joy. Ilukat mo dyan ruangan dito. Tenga pa isar-saram. Dayaw! Matigay tayo tayo. Dayaw! Di ba, Tigson? Uy, ito ka mga nagbihin. Ang gagko ka naman YouTube lang daw. Ang tawag lang mga buya ka? Ay, ang nakalay pa. Nagbag na naman may alam na mo. Yeah. Ano makatulog? Pagpapit dato eh. Nagkapi ako katulog ka. Balik ka. Wala makatulog. Nagkapi ka at magkape. Ito mo na lang. Umiling ka wala ka sa amin. Babaan. Sakta lang eh. Ay, nalapit ko yan. Ladies Association. Isla
Hindi din kami ang kaigid, nagtakto lang sa laki dito. Ano na ito ang ano yung gusto ko kasi puso kong kakabain ng kanina. Bakit yung ako na kumakamula dati ko ito na dito. Pero naka-risk mo tayo siguro. Nabayag. Hindi ko lang boyfriend. Kami nabi. Ano ka sa puno? Kasi hindi lang napapakakala bigay din. Oo, wala ka dito. Ibang bansa. Nabati ni Kaya di kayo lumigar. Abin mo. Dito balkon. Di kulay yan. Hindi ako Basta. napansin. Baka da ng ano. Kuwan ang tatay na ito. Naman ko na yung mama ko sa iwan. Wala na. Dagta ko mo. Nagkaigwara. Black ati abba. Black na kasi batik-batik sa Wala akin. pinanggatang mo yung washing. 8 sa iliatan no cash. Kung mo kiniiso na. Ayun na. Matiscout kami na ikaw. Bili. Siyempre kung iso medyo di ba? Kasi inyo sa medyo ito namin. Kasi nabisita na mama. Diligato. Oo, tayo rin. Tayo ng bangga na ibang tao. Yun. Nakikita ko po na. Wala na nila dapat na tayo ngayon. Yung ibang tayo sa laon. Wala na. Kape ko ma. Mo ah. Wala. May kita ka na. Kadang kabok. Nagpintas ni Daisy. Thank you. Ada boy. Ang boy, thank you boy. Love you ang boy. Kita niyo si Lindsay. Ikaw di ba boy? Kasi magkabay tayo sa sakit. Walang Lindsay ka. Oray sa Magaling ako sa sakit. Yata mo kita niyo. Oray pagpatitias na jay. Ang Lindsay ka. Kasi magaling. Ay, may data magaling. Magaling Kasi parang data nabigatan ng si Lindsay ka pang gabi. Yung sila ating pang Picasso, talaga pang gabi. Nakintas talaga di pangalan natin. Kintas na aming isa talaga. Siyempre, karapro. Sana karapro ka na. Natanis kami na gumawa.